MBC23 Mix Vlogs, thank you so much. Ano, Lods, magpapakain pa ako sa alaga ko kasi nagising na siya. Guys, mag-comment lang kayo dyan para makikita ko kayo, ha? Okay lang. Thank you so much na tamsak dyan, guys. Thank you so much, ha? Pakainin ko muna yung alaga ko kasi gising na yung tatay niya. So, 6 million of people dyan na nandyan. Thank you so much po. First day ng Ramadan yan kaya sobrang busy ako. Pero, ito, makapagbisita man lang. MVC 23 Next Vlog. Sino ba to? Wait lang. Hindi ko yata nagbisita bahay nila. MVC 23 Ala, siguro laki ang dami ng grabe siya. Mamaya, sir, pupuntahin ko yung bahay mo, promise. I-play ko mga videos mo. Kasi may extra ako dito na pang-play. Kaya play ko yung mamaya yung mga videos mo. Promise. Ito, pinapanood ko ngayon dito. Ayan na. Ano pa lang yan ito? Ads mo yan. Hayaan ko lang mag-play yan dyan. Kasi gagawan ko muna ng pagkain yung alaga ko, ha? Dito na kasi amo ko, nagising na siya. Pero babalik ako dito mamaya. Hayaan ko lang yan dito na naka-play. Ayan. Tapos play ko yung playlist mo mamaya. Promise. Ayan. Yes, thank you so much po. Ayan, di natin ka makakalimutan lahat ng mga ng mga alagad ko. Replay ko bahay mo, promise. Pag nakita mo sa analytics mo from Kuwait, ayan. Thank you so much. I-mute ko muna ito kasi maririnig ng amo ko mamaya, sir, ha? Thank you.
Hello live, mega love shout out. Di ko mababasa. Thank you so much po. Ayan. MBC 23. Ayan na. Saan na ba si MBC? Alas 12 na pala. Madam Moderator, jacket na po kayo. Pwede na kayo magbaba ng bahay dyan. Balik na ako guys, kaya maghuhugas na ako ba. Ay, Sir MBC 23 pala. Naglalaro ka rin para ng ng Call of Duty. Wait lang ha. Ayan, nakakonect na pala tayo sa Bluetooth. Ayan na. Ayan, Madam Life, thank you so much po. Bukas mo na ako. Dito na ako mag-iwan ako dito. Ito. Gasan pa ito. Nakita ko yung ginagawa ko sa isa.
ito, bagong bili kasi ito, kaya ilalagay ko. Gasket ang video ang laptop ang guma okay lang yun natin to safety sure hindi siya mag-lutas ang tubig. Ayan, thank you madam. Wait lang, ipipigyan natin. Ayan, bigyan natin ang bahay ng madam ha.
dito sa lagay natin itong dito. Ito kasi ito ang buhay. Hindi ko na itinamuksan. Okay. Kailangan dito para tayo magano kasi mas comfortable pa dito. Dito tayo para magpaikot sa labas. Hindi siya masakit kasi hindi ko maano doon ang laki.
Hindi po, hindi siya natulog. Pinakain ko lang, sir. Andiyan siya ngayon sa labas. Oh. Naghihintay sa akin. Sabi ko, hindi ako makakalabas kasi nga may trabaho ako. Kaya ayan, naupo na siya dyan. Naupo na siya. Hindi ko kaya. Gutom. Hindi ko. Ha? Nag-alarm na? Magbubuhan kita, masarap. Ay, di ko pa. Job 15, kasi hanap ko kung tulong ka. Muli. Lala, baby. Mari, what Ali? How are you? Hindi na ako pag-istorbo ha kay na ano ko ako. Katulog. Lagay ko katulog nga. Sila may isda matulog ko. Ano katulog, di ba? Sir, magbaba ka ba ng bahay mo dyan? Baba mo bahay mo, sir. MVC 23. Yan. Favorite number mo din ba 23? Favorite number ko din yan eh. Baba mo bahay mo, please. Para maano natin na... Kasi isa kong telepono, hindi ko ano, piniplay ko lang. Hindi ako napunta sa aking live. Ipi-play ko lang yan dyan. So, hayaan ko na lang sila ngayon, latro yung bara. Lagyan alaga kasi gusto ko lang kasi kulit. شوية بس أمطر مني عشان ألاوي اللي بإيدي. أوكي. ها؟ أي. أي بعيد الحين. أي. روحي من أقصى الأبدا وطلع شافة يلا. اوكي خلاص ترى انت ما يبي طلع شافة منك انت تسوي مشكلة انا ما يبي تحلو. good girl. Ayan o, pang ilang video na yan. Pangatlong video mo na, sir. Ayan. Ayos lang, sir. Hinayaan ko lang dyan sa gilid. O, nag-play lang yung telepono ko dyan. Hayaan ko lang dyan. Tapos mamaya, lalagay ko yung telepono ko doon sa kahit na matutulog ako para yung playlist mag-play natin, ha.
Kasi yung mga ads, sayang. Magawa ka ng playlist yung ginagawa ko. Wala akong lagayan kasi nababasa dito. Wait lang, lagay ko dito sa kabila. Yan ko lang yung dyan mag-play. Hanggang maubos yung lahat ng mga videos mo. Thank you po. Let's check out the iPad. Let's check out the iPad. Ay, nila ka na. Tingnan ba na? Labas. Hala, hindi sure pa rin. Iji gatwa, hindi tikji. God bless po, sir. Walang problema po. Ingat din po kayo dyan. Walang problema, sir. Tuloy-tuloy ko lang yung play. Kasi pasalamat ko din kasi nag-bisita sa live ko. Screenshot ko lang yan mamaya yung mga nakakula para balikan ko rin kayo kahit mag-play ako ng mga videos. Kasi monetize ko na diba? O diba? Nag-monetize ko na kayo ng mga play ang site. Kaya, hayaan natin dyan mag-play siya. Hanggang sa tawag sa maling okay po, sir. Okay, ingat po. Hayaan nyo lang dyan nakaplay yung videos mo sa akin, ha? Ingat po lagi, sir. Inshallah. Yeah.